Good evening, everyone. Annyeonghaseyo. Ay, ang camera natin. Annyeonghaseyo. Happy Saturday, everyone. And hello to Rich Melshera Ilana Nim. Yan, Nim. So, alam na po natin yung Nim. It's like saying Mr., Mrs., or Miss. And hello to Christine Mison Pascasio, ang ating mga early birds. Ang ating camera ay hindi maayos. Yan. Yan. Kumusta po ang Saturday? Paliko-liko ang ating camera. Kumusta po ang inyong Saturday? Ano po ang inyong kinain? 오늘 저녁에 뭐 먹었어요? 잠깐만요. ang ating camera. 오늘 저녁에 뭘 드셨어요? 저희가 고기 먹었어요. 고기. Meat. We ate meat. 고기 먹었어요. Yan. Hello to Christine, to Christine Shi, Brichmel Shi. 좋은 저녁입니다. 네, 좋은 저녁이에요. Hindi ko na naman mabasa kapatid yung inyong Japanese. Mag-aaral na nga din ako ng Japanese. Intay lang po tayo ng ating mga kasamang mga kapatid na mag-aaral kasama natin for today. So again, my name is Miles Lee and we are live on Facebook and we are also live on YouTube. Ayan. Kung gusto nyo nang hindi natatabunan ng inyong mga comment, ayan, available din po tayo sa YouTube. Nilagay ko po dyan yung link. Just look for Miles. And hello, annyeonghaseyo, Kim Yongun Shi. Kim Yongun Nim. Annyeonghaseyo. Kukuku. Kukuku. Ano nga bang pangalan? Si Randy ba ito? Ikaw ba si Randy? Kasi may iba-iba nung nakaraan eh. Randy or Rudy? I forgot. Yan, kukuku ang itatawag ko sa iyo. Okay. It's 9:04 in the evening. Hello, go Adrian. Hello ka, hello kapatid. Hmm? Mm. Gailon. Si Gailon pala. Oo, nakalimutan ko. Andiyan pa pala si Gailon. Yung isa yata ay si Rudy ba yun or Randy? Si Gailon. Ayan, Gailon. Hello to Joy. Tison Agbayani. Joy Nim. Or Joy Shi. Si Gailon pala. Okay. So, last week po ay pinag-aralan natin ang Chapter 1. Natapos po natin siya ng Friday and Saturday. And today ay dadako po tayo. We're going to go to chapter 2. Gusto niyo po ba nung may sound o walang sound? Parang nakaka-distract yung sound. Ano po? Gusto niyo po bang may background music o wala? Alisin ko na. Ayan. Hello everyone. Welcome po sa ating 15 viewers in the house. So, last week, sana ay natandaan niyo po yung ating mga tinalakay last week. Hindi ko maayos-ayos ang ating camera. Sandali lang po. Ayusin ko lang ang ating camera. Okay. Okay na. Ayan. Ang mahalaga, kitang-kita nyo yung PowerPoint natin. Ayan. So, let's move. Okay. So, yung mga beginners po natin nakasama ay matutuwa. Yung ating pong mga advanced, pwede nyo pong i-guide yung ating mga beginners na kasama. And hello to Esteban Shi, Andre Shi. Annyeonghaseyo. Okay, let's move na tayo. Okay. So, ang lesson 1 po ng chapter 2 natin, ang title ay Sajeondo Itsumnika. Sajeondo Itsumnika. Ayan, wag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Hello to Daniel. Daniel Shi. Okay. So, as for preparation, meron po mga tanong. 무엇이 있습니까? What is there? So, yung muot po dito, yung muot is what in English. 있습니까? So, natutunan natin last week yung pagtatanong na 있습니까? Is there? So, what is there? Ang tinatanong po sa 무엇이 있습니까? Kapag naman 누가 ang itinanong, it is asking who. 누가 있습니까? So, who is there? Ayan. So, who is there?
Hello to John, Sevilla, and Jerry Lee. Welcome, welcome po sa inyong lahat. And to our 23 viewers. Okay. So, punta po tayo sa dialogue. So, tewa. So, pag nakita niyo po yung tewa, it means dialogue. Shout out Mark Dominic Valdez Nim. Okay. So, meron po tayong dialogue. We have a dialogue of Yumiko and Tony. So, tingnan natin. So, this can help us to practice our comprehension and reading. Ayan. Pwede nyo po akong sabayan sa pagbasa. Pwede nyo rin pong ulitin after kong basahin. So, you can repeat after me. Okay. Yumiko. 토니 씨, 공책이 있습니까? 토니 씨, 공책이 있습니까? Makikita po natin there is, ano ba tayo? Comma. So, may comma. So, 여기서 토니 씨, 공책이 있습니까? So, tinatawag, ina-address si Tony as 토니 씨. Okay. 네, 공책이 있습니다. Ano po ba yung 공책? 공책 is notebook. 안녕하세요, 에델님. And Erica. Okay. 공책이 있습니까? 공책 is a notebook. Notebook. So, yung mga ginagamit natin sa school na notebook. Pero in Korea, meron din silang tinatawag na notebook. So, kapag narinig nyo sa Korea yung notebook, hindi yung notebook na sinusulatan ang gusto ibig nilang sabihin. They mean the laptop. So, commonly ang tawag nila sa laptop ay notebook. But this time, 공책 ay yung notebook na sinusulatan. Do you have a notebook? Yes. Thank you so much, Daniel. Laptop is notebook. Okay. So, do you have a notebook? Miss Tony Shi, do you have a notebook? Tony, do you have a notebook? In English, we don't need Mr. or Miss. We just say the name. Okay. And Tony answered, 네, 공책이 있습니다. 네, 공책이 있습니다. So, ginamit natin dito yung 있습니다. Later, ito po yung part ng grammar na pag-aaralan natin. Using 이가 있습니다 or 없습니다. 이가 있다, 없다. Yan, sabi naman ni Yumiko. So, yes, I have a notebook, sabi ni Tony. And according to Yumiko, 사전도 있습니까? 사전. 사전 is a dictionary. Hello, Aubrey! Okay, sajon is dictionary. So sabi niya, do you have a notebook? Do you also have a dictionary? So yung do na nakikita natin dito, it means, it can mean and, but this time, it can mean also or to. 사전도 있습니까? Do you also have a dictionary? Sabi naman ni Tony, 아니요, 사전은 없습니다. 사전은 없습니다. So this time, makikita natin yung unnun, pinag-aralan natin last week. Hello, Mami Zagger Vlogger on YouTube. Thank you po for dropping by. And last week, yung unnun at iga, pinag-aralan po natin. And then we used unnun as topic markers and we are also using unnun as to express contrast. So dito, bakit may contrast? First, I have a notebook. 사전은. But then, when it comes to dictionary, I don't have. So that's why 사전은 없습니다. No, I don't have a dictionary. Yes, that's correct, Daniel. Daniel Shi. No, I don't have a dictionary. Okay, so this is the introduction of what we are going to learn today. So this is the dialogue. So we have here the 있습니다 and also the do. So we are going to talk about that. So, but before we move to grammar, we are going to learn some vocabulary. Ayan, sa mga nag-aaral po ng vocabulary, we have some classroom items. So, vocabulary is about classroom. So, we have here 1, 2, 3, 4, 8. We have 8. So, computer, very easy. Yung pronunciation lang po magkakaiba. Only the difference is the pronunciation. Computer. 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 Blackboard is 칠판. 칠판. Map is 지도. 지도. Calendar is 달력. 달력. Calendar. 달력.
달력. 휴지통 is trash can. Moon is door. 창문 is window. 시계 is clock. Yan. Yung moon at changmun, madali po nating matatandaan. Ano po? Yung moon, dagdagan natin ng chang, naging window. Okay. Live pala to ba? Yes, Mami Sagar Vlogger. Live po tayo sa ating Korean study. We are also live on our Facebook page, Let's Learn Korean. Thank you po for coming. And let's learn some pa-shoutout naman, boses ng channel. Hello, shoutout to Mac DJ Cos. Oh, aral-aral. Hello to Albi, na nakilala ko sa live ni Larry ba yun? Larry yata. Nakalimutan ko yung pangalan. Thank you so much for coming, Albi. Okay, let's learn some verbs. Ayan. If you visit our page, you can also find out the copy, if you want to print, the copy of conjugation. Meron po tayong conjugation. Meron din po akong ginawang video kasama yung aking anak para mas marinig niyo yung Korean pronunciation of different verbs and conjugations to 존댓말 합니다. Okay, let's try po to conjugate these verbs that we have here. So we have 샤워하다, 샤워하다, to take a shower. So in Korea po, actually, sa atin, di ba, pag tayo naliligo, when we are taking a bath in the Philippines, we say, take a bath or take a shower. Kapag sinabi natin in the Philippines na we take a shower, ibig sabihin, naligo tayo. But in Korean, there is a little difference between 목욕하다 and 샤워하다. So commonly, kapag nagmamadali ang mga Korean, shower하다. Kapag sinabi natin shower, pag sinabi nilang shower, ibig sabihin hindi siya yung paliligo na as in, di ba? Pag naligo tayo, we are, tawag dito, ano bang ginagawa natin? Taking enough time para magkuskus ng libag at kung ano-ano pa. But when Korean said 샤워하다, ito ay mabilisan na pagligo. Kasi kapag ka mogyok ang sinabi, mogyok하다, commonly Koreans go to sauna. Doon yung mogyoktang na tinatawag. So, half bath. Yes, Erika. So, half bath. So, marami kasing mga Koreans nagkakaroon ng half bath. Pwedeng ulo lang ang babasain, pwedeng katawan lang ang babasain. But of course, kahit na buong katawan ang binasa, kapag mabilis ang paliligo, so they call it as 샤워하다. Kapag mogyok하다, pumupunta commonly sa mogyoktang or yung mga bathhouse, yung mga sauna, ganyan. Pero yung paliligo ng mabilisan, shower하다 din ang tawag nila. Okay, enough to shower하다. So, 안녕하세요, Christine Joy. And we can conjugate 샤워하다. You can try to conjugate 샤워하다 to the form or 존댓말 합니다 form. And you can also conjugate this to your form. Let us try. You can try. Like for example, 샤워하다, 샤워해요, 샤워합니다. Ayan. 안녕하세요, Mark Zuffer 님. Mark Shi, 안녕하세요. Okay, so we can conjugate. You can try to conjugate other verbs that we have. So we have 듣다. 듣다 is irregular. Ang tawag po sa irregular verb ay bulkyukchik. Bulkyukchik. So last time, may pinost din po ako sa page na application na dongsa ang tawag. Ito po ay Korean conjugator na application. So when you type 듣다, makikita nyo sa ibaba ng application nakalagay doon is bulkyukchik or irregular. So malaking tulong po yung application na yon, dongsa, Korean conjugator. Bakit? If we are practicing to conjugate or how to conjugate, mache-check po natin kung tama yung conjugation natin. And then, we can also check if the verb is irregular or regular. So, bulkyukchik, 듣다. So, yung 듣다 ay paano po natin? Hello, annyeonghaseyo to Arthur. Arthur Shi. So, let's try to conjugate 듣다. Paano po natin i-conjugate ang 듣다 using 존댓말 na 습니다 form. 듣다. 씁니다. So, for 존댓말 in formal situation, we are going to attach 씁니다.
씁니다. Anong name po ma'am ng apps na yon? So, ang apps po na yon ay, sandali. Ang tawag po sa apps na yon ay, nakalagay siya sa ano pala. Albi. Albi She. Ayan, later, pakicheck mo yung may pinost ako. Nandoon yung name nung noong application. So, if you go to Play Store, i-type nyo lang po doon ang dongsa. In English, dongsa. Tapos lalabas doon yung application. Ayan. 안녕하세요, Toilets She. Yan. And Arthur She. 안녕하세요. 좋은 밤입니다. 네, 좋은 밤입니다. Okay, let's try to conjugate 듣다. So, if you want to conjugate 듣다 using the formal and polite form, you add 씁니다. 씁니다. So, 듣다 will become, we drop the da. 듣다 will become 듣습니다. Hindi ko na po maisulat. Ano? 듣습니다. Ayan. So, you can type the conjugation. 듣습니다. So, 안녕하세요. nakakalimutan ko. Ano daw? Conjugation sa dongsa. Minsan nakakalimutan daw ni Gaylon yung conjugation. So, kung ito naman ay i-conjugate natin sa yo form, this will be 들어요. 음악을 들어요. Listen to music. 음악을 들어요. And 듣습니다. Yes. Edel, Mark, Daniel, She. 듣습니다. 듣습니다. 음악을 듣습니다. 음악을 들어요. Kapag yo form naman, we say 들어요. 들어요. 음악을 들어요. 잘 들어요. Listen well. Makinig kang mabuti. 잘 들어요. We say that. Okay. And then we move to 마시다. Parang kailangan ko na namang pataasin yung aking mic. Sandali lang po. Okay. Next ay 마시다. 마시다. 리. Ano yung ri? Ni Gaylon. Okay. Next is 마시다. 마시다 is... Ano po yung 마시다? Kapag i-conjugate na natin. 마시다. So, the yo form of 마시다 is 마셔요. 마셔요. 마십니다. Drink. Yes, to drink. 마십니다. 마셔요. But of course, in common situation, alam na yan ni Mark. Si Mark ngayon, nasa Korea na, bagong salta sa Korea. So, yung mga pinag-aralan na mga particles, yung mga chondemal na mga formal form, in common situation like daily living, kalimitan ang ginagamit is mga yo form. So, 마셔요. 마시다, 마셔요, 마십니다. Ayun, complete na si Mark. So, ano ba yung idudugtong natin sa unahan? For example, 물을 마셔요. Or, pwedeng wala na siyang particle. 물 마셔요, juice 마셔요, 우유 마셔요. Ayan, 마셔요. Ayan, 오늘도 맥주를 마십니다. 김유라님. 김유라 씨, 감사합니다. Yes, sabi ni, according to Kimura 씨, 오늘도 맥주를 마십니다. For today also, I drink beer. Ayan. Again, 맥주 is beer. And then we indicate the rule as to mean the object. Ano ba yung iniinom? What do we drink? Or what does she drink? Beer. 맥주를 마십니다. 맥주를 마셔요. Korea, yes. 김유라 씨는 한국 사람이에요. 네. 김유라 씨는 한국 사람이에요. Meron pala Korean. Yes. So again, 맥주. Ayan, sa mga mahilig sa beer, 맥주 is beer. For past tense po, ma'am. Okay, for past tense, for example, 마시다, 마셔요. For past tense, we say 마셨습니다. 마셨습니다. Or 마셨어요. 마셨어요. Ayan. Who can type? Pwede niyo pong pakitype. So, sa 듣다,
듣다 will be 들어요, 들었어요. 듣습니다, 들었습니다. 마시다, 마셔요, 마십니다, 마셨어요, 마셨습니다. And 포도 주스. Okay, Arthur. 포도 주스를 마셨어요. For example, past tense. 우미նում ako. I drank grape juice. 포도 주스를 마셨어요. 마셨어요. Yes, that's correct. 마셨어요. Or if you want the formal form, 마셨습니다. 마셨습니다. So instead of 어요, 씁니다. 마셨습니다. Okay, we move to 운동하다. 마셨어요. Yes, that's correct, Albi. And then we go to 운동하다. 운동하다. 스타벅스 마셨습니다. 스타벅스 커피를 마셨습니다. Okay, you can also put coffee or 스타벅스 티, 차를 마셨습니다. Ayan. Anong inumin? What kind of drink sa Starbucks? Starbucks. Kasi pag sinabi natin, ay okay, ayan. Starbucks coffee를 마셨습니다. 마셨어요. Ayan. 우유를 마셨어요. 맥주를 마셨어요. Okay, so let's move to 운동하다. 운동하다 is very easy to conjugate. Because of the hada we know hada will become 해요 to your form. 운동하다, 운동해요 for the present tense. 운동해요. Past tense, 운동했어요. 운동했어요. 저는 오늘 운동했어요. I exercised today. I did exercise today. 집에서 운동해요. Okay, 집에서 운동해요. I exercise at home. 집에서 운동해요. So 집에서 운동해요 can be a declarative sentence or it can also be an interrogative. Interrogative nga ba? Imperative. Hindi pala interrogative. Imperative sentence is saying someone to do something. 집에서 운동해요. If you want to be more polite using the honorifics, you can say 집에서 운동하세요. If you want to tell someone to do exercise at home, 집에서 운동하세요. 집에서 운동하세요. 운동해요. kaloko, mali. Ano yun, Kaylon? Ano yung mali? Okay. 운동하다, 운동해요, 운동했어요. 운동합니다, 운동했습니다. Ayan. If you want to use the formal form, 전 오늘은 운동했습니다. 운동해요. Okay. Yan. 운동합니다. Yes, 운동합니다. The 니다 form. So very easy ang 운동하다. Ano po? We change 하다 to 해요. 운동해요. 운동했어요. 운동합니다. 운동했습니다. Okay, let's move to 찾다. 찾다 is to look up or to find something. 찾습니다. 찾습니다. 찾아요. 찾아요. 양말을 찾아요. ano yung hinahanap? What do you look for or what are you looking for? 양말. For example, socks. Commonly people ay naghahanap ng socks in the morning. 양말을 찾아요. 찾아요. 아니면 단어를 찾아요. We look for words in a dictionary. 찾아요. 찾아. To find or to look up. 찾다. 찾습니다. 찾아요. 찾아요. 찾았어요. nakita ko na. I already found it. 찾았어요. 찾았습니다. Yan. Yan. Medyo late yung ating late sa Facebook yung dating. Nandoon pa lang sila sa 운동합니다. Yan. Paano po Jeffrey sa Korea? Jeffrey. Yung Jeffrey,
yung Jeffrey na 2 syllable, magiging Jeffrey. Jeffrey. Ayan siya. Itinype ko siya, Jeffrey. Jeffrey. Ayan, tinype ko siya. Jeffrey. Kasi, wala silang free na sound. So, Jeffrey, 2 syllables will become 3 syllables. Jeffrey. Jeffrey. Ayan, Jeffrey. Okay, you're welcome. Okay, let's move to 운동할 곳이다. Okay, for future naman, like what Gaylon type, 운동할 곳이다. 운동할 겁니다. 운동하겠습니다. So, those expressions are future naman. Ayan, masyado kayong advanced. What's that? Aruturu. What's that? Arturo. Okay, Arthur. Okay, Arthur. So, sa name na Arthur, possible na maging Arturo or possible na maging Atu. Atu. Mawawala na yung R. Atu. But okay na yung Arturo. Arthur. Ang hirap, ano? 2 syllables will become 4 or 3 syllables. Ma'am, paano po paggawa ng sentence? Bakit pabaligtad? Paano po yung X na letter pag nagamit sa salita? Yung X na letter, like for example, tingnan kay math. Paggawa ng sentence, bakit pabaligtad? Kasi yung subject, verb, object, yung SBO, yung pattern in English, pabaligtad siya sa Korean. Like for example, 학교에 간다. In English, we say, I go to school. In Korean, mauuna yung school. 학교에 간다. Yung verb sa Korea ay napupunta sa hulihan. But in English, I go to school. Nasa unahan siya, di ba? After the subject. But in Korea, the verb always ay nasa hulihan. So, 학교에 가요. 학교에 갑니다. So, that's the difference. So, mauuna kung saan ka pupunta, 학교. 학교에 간다. Yan. Suffix na JR. Oo nga, no? Wala kasing suffix sa, Arthur. Walang suffix, walang JR Junior na ganyan sa Korea. So, isa-search ko kung paano nila yun isulat. Hindi ko rin alam. Kasi wala silang mga ganon. Commonly, the names of Koreans, as we discussed last time, ay mayroon lamang 3 syllables. Okay, Rosenim, annyeonghaseyo, Roshi, na nasa YouTube, andyan si Rose. So, itatry kong i-search kung isinasama ba nila yung junior or senior na ganyan. Kasi kung hindi na, masyado nang mahaba, hindi naman na siya importante dito sa Korea. So, ang importante sa Korea is yung last name and first name. Kung minsan, isinasama nila pati yung middle name. For example, ang pangalan ko is Maylin Grimaldo Sabilala. My Filipino name is Maylin Grimaldo Sabilala. Nung itinranslate na siya in Korean, Sabilala, Maylin Grimaldo. Isinasama nila yung middle initial. But yung junior, mga ganon, parang hindi na nila yun isasama, kapatid. Kasi wala silang ganon eh. Yung X muna, sagot ni Mama. Okay, sabi ni Carlos. Yung X dito, yung X sound, di ba ang X, hindi yung mga X nyo, ha? Ibang X, yung X ni Carlos. Okay, yung X ni Carlos. Okay, sa X, Alex kasi, di ba? Magiging ganito siya. Itatype ko dito, Alex. Alex. Ayan. So, yung X, ang magiging sound niya ay Lex. So, yung X, magkakaroon siya ng S sound. S. Tapos, nasa ilalim yung kiyok. Alex. Kaya, yung X sound, kasi wala silang X, diba? So, yung X, yung S at saka K sound sa X ang makakasama. Dahil wala silang X na sound. Alex. Yun. Lexter. Naging translator na tayo ng pangalan ngayon. Lexta.
Lexter. Si Lexter, ayan, yung ter dito, parang nagiging British accent, di ba? Yung Lexter, minsan sa British accent, ano siya, Lexta, Lexta. Kaya ang Lexter ay magiging Lexita, Lexta. Ganyan, Lexta. So, minsan yung ter, imbis na Lexter, mas magandang pakinggan yung Lexter. Ayan, okay na. Okay na tayo sa pangalan ni Alex at saka ni Lexta. Okay. Let's move on to the last verb. Ayan. Suda. Hindi makita. Suda is to write. Erika. Yes, that's correct. Erika. Ayan. So, the last verb ay suda. It means to write. Hindi nyo makita. Natatakpan ko. To write. Okay. Last time, suda means... Ano ba yung nilagay ko nung nakaraan? Kasama siya dun sa mga verb eh. Suda means to write. Ano pa? Suda means bitter, mapait. Ayan, mapait na pagmamahal. Suda, ano pa ba? Suda is to also wear a hat. Suda, to wear. Yes. Annyeonghaseyo, Rose Nim. Si Rose, pwede niyong samahan sa YouTube. Nag-iisa na naman si Rose sa YouTube. Okay, suda. Dito ay to write. So, suda will be 씁니다 if we are going to conjugate. To wear. Okay, to wear something on head. suda. 안녕하세요, 넬마르씨. 안녕하세요, 여러분. 제 이름은 발도스 넬말입니다. Yes, 맞아요. 발도스 넬말입니다. Ayan. So, first, introduce your last name and then your first name. I'm confused. Saan Gaylon? Saan na confused si Gaylon? Ano yung nakaka-confuse? Marami po ibig sabihin ng suda. Yes, suda means bitter, mapait. Means to write, to wear something on head. Suda. Okay? To use also, to use. Suda. Okay? Isa-isay natin. Suda, bitter. soyo. soyo. Ampalaya는 soyo. soyo, mapait. But they are the same in conjugation. Don't worry. Kung pare-parehas, I mean, they have different, suda has different meaning, but the conjugation is the same. Don't worry. Wear or use. Write, wear, use. 모자를 써요. 이름을 써요. 약이 써요. Mapait ang medicine, ang gamot. Ano pa ba? Alex, 감사합니다. 네. 천만에요. What else? 컴퓨터를 써요. 쓰세요. gamitin, use or to use the computer. Okay? 씁니다. 씁니다 ang kanyang formal form. 써요 ang kanyang yo form. 썼어요 ang past tense. Same lang ba ko? Yes, same lang po ang conjugation. Different meaning but same conjugation. Don't worry. Same conjugation. So, how are we going to know the meaning? So, look at the context of the sentence. So, tingnan po natin yung sentence. Kung saan ba, ano ba yung tinutukoy sa sentence? Gamot ba ito? So, it means mapait, bitter. Ito ba ay tumutukoy sa something na isinusuot sa ulo? So, it means to wear something on the head. Ito ba ay tumutukoy sa isang bagay na pwedeng gamitin? So, to use. soyo. 씁니다. Or tumutukoy ba ito sa pagsulat? So, let's look at the context sa loob ng sentence. Yan. So, same conjugation po. Same conjugation. So, don't worry. Yan. Okay. So, go na tayo sa grammar. Grammar time. Okay. Sa grammar natin, we have here iga, ita, iga, opta. Okay. Let's conjugate ita, opta. So, how are we going to conjugate ita, opta? So, in formal form, we conjugate ita to 있습니다. 있습니다. We conjugate opta.
Ano po pinagkaiba to use na suda sa sayong hada? They can also mean Arthur. They can mean the same. Suda to use or sayong hada. You can use that to mean to use something. If you want to say to use something, isang bagay na gagamitin, you can use the both suda and sayong hada. Sayong heyo. You can use it both suda and sayong heyo. Okay. All right. So itta opta, itta will be itsumnida, opta will be opsumnida. Sayo form naman, itta will become isoyo, opta will become opsoyo. Opsoyo. Iyong hada. Iyong hada also is to also use Nelmar, Baldos, Nelmar she. Iyong hada, yung iyong hada to use is ginagamit ito like for example, hindi bagay ang ginagamit. Like for example, building, iyong hada. Or to move also, ginagamit din ang iyong hada. Okay. I will try to make a video para sa pagkakaiba ng sayong hada, suda, iyong hada. I will take note of that. Nilmarshi, iyong hada. Para malaman natin saan pa natin pwedeng gamitin ang iyong hada, sayong hada, suda. Ayan. Let's have chiugega, hange itta. Okay. chiugega. Hange itta yan, sabi ni Jane. So, for example, there is only one eraser. So, you can say, hange. Hange. Like, ke is being used as a counter sa ilang mga bagay. Actually, maraming counter sa Korea. Ano po, dapat natin sa uluhin. But, if you are in Korea, when you use the ge is the, tawag dito, common. The common counters in Korean na you can use in anything. Kapag ginamit mo itong ge sa Korea, kahit na ang dapat mong gamitin na counter ay iba, ito ay understandable. For example, kimbap. Ang kimbap dito, 'di ba? Isang gano siya, isang parang rolyo yung kimbap. Pag bumili tayo ng kimbap, we say 한줄 주세요. Kimbap 한줄 주세요. But if you say kimbap 한개 주세요, that is also understandable. It's okay, no problem. So, if we know piece, isang piraso, if we know the ge, okay na tayo dyan. Kahit hindi natin sa ulo yung lahat ng counters. But of course, kapag merong mga examination, we should know the counters. Okay, from Edel, itsumnida, opsumnida. Yes, general. Yes, thank you very much, Erica. So, yun yung pinaka-general na counter, ge. Hindi ko maisip yung term kanina. Thank you so much, Erica Shi. Okay. In general, ge is to mean a piece of something. Ayan. So, chiugega ita. Okay. So, alam niyo na, this expression attaches to nouns and is used to express the existence of the noun. So, it means there is, mayroon, there is. Ita indicates that the preceding noun exists, while opta means that it does not exist. So, simply, meron, wala. Wala, meron. Okay, there is not, or there is no something. Okay, like for example, chiugega ita, sajon ni opta. So, when we are going to use ita, opta, let's just remember the particle i or ga. So, it is always together. I, ita, ga, ita. So, name ng bagay, idugtong ang i. Kailan natin idudugtong ang i? When are we going to use i? If there is a final consonant. Last time we learned, when there is a final consonant, we add e. So that's why it's very important na alam natin yung basic. Okay, e. So, and then just add opta, ita. If there is no final consonant or walang patchim na tinatawag, again, the patchim is the final consonant, just add ga and then ita, opta. Very easy. Ayan, very easy. Maning-mani. A piece of cake. Okay, let's try to have this conversation. Okay lang po yung sound. Ano po? Wala namang nagrereklamo sa sound. Okay. So, ga.
So again, yung ga na, it's like a conversation for A and B. Okay. 지우개가 있습니까? So is there an eraser? So if we want to ask if there is something, we can say 지우개가 있습니까? 받침 이, no 받침 가. Yes, thank you, Nelmar. If there is 받침 이, no 받침 ga. Ayan, just remember that. And then it is very easy to attach 이 and ga. Okay. 지우개가 있습니까? Is there an eraser? Or we can also ask, 지우개 있어요? Again, the particles are not important in normal conversation or common conversation. But of course, when we are reading like grammar book or when we are reviewing for a test, yes, there should be particles like 지우개가 있어요, 지우개가 있습니까? Again, asking question. So, we have the rising intonation. Is there an eraser? 네, 지우개가 있습니다. 네, 지우개가 있습니다. Dito, papasok pa yung kung ano ang tanong ay siya ang sagot. So, like for example, 지우개가 있습니까? Just change 있습니까 to 있습니다. And then you can answer in Korean. 네, 지우개가 있습니다. So, very easy. If we know the question, we can answer. Why? Dahil yung answer nandoon sa question. And we are just going to change 있습니까 to 있습니다. And then we can just answer 네. Or 아니요, 지우개가 없습니다. So, ang 네, lagi siyang kasama ng 있다. Ang 아니요, lagi siyang kasama ng 없습니다. Yan. Sam, pwede po ba lagyan ng 있습니까 ng yo? Okay. Gaylon, sa case ng 있습니까, kapag ito ay i-change sa yo form, magiging 있어요. 있습니까요? No, we don't use that actually. 있습니까요 is not being used, but if you want to change 있습니까 to yo form, you should type 있어요. 지우개가 있어요. 네, 지우개가 있어요. For example, ang tanong sa'yo is 있습니까? Oh, formal ang pagtatanong. So, he or she is being formal. So, also answer formally. 지우개가 있습니다. 지우개가 있어요? Casual ang tanong. 네, 지우개가 있어요. So, kung casual ang tanong, casual sumagot. Formal, formal. Okay. So, next. 사전이 있습니까? Is there a dictionary? 사전. So, 사전 is very important. So, when I came to Korea, I always have the Naver Dictionary. I love Naver Dictionary. Sa Naver Dictionary is connected to Papago. That's why when you search sentences also, not only words, you can also find the translation dito sa Naver Dictionary. So, pinaka-i-recommend ko na dictionary is Naver Dictionary. And when you type a word, there are sample sentences. So, may mga example sentences. So, it will be easy to learn something. For example, yung suda. Makikita nyo doon ang iba't ibang example ng suda if you use the Naver Dictionary. The different meaning, the different sample sentence. So, Naver Dictionary. Gumawoyo. Okay, sa gumawoyo, kulang lang ng o doon sa uwo. Yan, gumawoyo. Gumawoyong, something gumawoyong. Okay, so some Koreans are using the gumawoyong, 감사합니당. Ayan, yung mga pa-cute, yung mga conversation in Korean. Okay, but we can't find those in written form. So wala po talagang mga sa grammar na gumawoyong, 감사합니당. Ayan, mga pa-cute yan. Ang tawag ng egyo. Mga pa-cute-cute na pagsasalita kagaya ni Gailon. Gumawoyong, ganyan. Okay, but we cannot see those in grammar. Okay po? Okay. 사전이 있습니까? Is there a dictionary? 아니요. 사전이 없습니다. 아니요. 사전 없습니다. 사전 있어요? 아니요. 사전 없어요. Okay? So again,
Ne is always with 있습니다. No is always with 없습니다. And also, don't forget when to use ga and i. Okay? Okay na po tayo dito. Alright, let's practice. Si Rose tahimik lang sa YouTube. Ang tahimik sa YouTube kasi si Rose lang yung nandun eh. Okay, like for example, number 1, 보기와 같이 문장을 완성하십시오. Okay, for example, meron kayong na-encounter sa test na ganito. 보기와 같이 문장을 완성하십시오. Ayan. So, ano ang gagawin? 보기와 같이. 보기와 같이, it means like the example below. Ayan. Like the example, 문장을, sentence. 문장 is sentence. 완성하십시오. Complete. So, complete the sentences as shown in the example. Naghahanap yan ng oppa, ma'am. Sino naghahanap ng oppa? oppa 없습니다. oppang. Ayan. So, for example, 책이 있습니다. Ayan. We have two pictures. Yung check, meron ditong O. Yung notebook, meron X. Ayan. Again, in Korea, kapag may circle, it means tamang sagot or it means meron. So, tayo, when we are filling in or filling out forms, di ba, ang inilalagay natin is like check, check, check. So, in Korea, ang kalimitan na ginagamit pag check, for example, mga test paper, ay circle. So, in the Philippines, before, ginagamit din natin ang circle to mark something as wrong. But in Korea, if it is marked circle, it means correct. Ayan. Kaya minsan nalilito ako eh. Akala ko lahat mali. Lahat pala tama. So, yon. And X, of course, is for X or wala. So, if there is an X, if it means no. 없습니다. Okay. 연필이 있습니다. 지우개 있습니다. Oops, sorry. Hindi ko, ayan. Okay. Nasaan ba? Okay. So, sa picture natin, 연필 X, 지우개 O. Ayan. 안녕 이주무세요, Jane. 안녕하세요, Jane Shi. Ayan po yung picture pala, hindi nyo nakikita. 연필 X, 지우개 O. Ayan. Hindi nakita ni Gaylon. 연필, meron pala, tama. 연필이 없습니다. Tama pala. 연필이 없습니다. 지우개 있습니다. Okay. Correct. Hello, Joe Bill. 안녕하세요. Okay, number 1. 연필이 없습니다. 지우개가 맞아. 지우개가 있습니다. Okay. Yan. So let's practice more. Okay, nasa na ba? Okay, let's practice more. Number 2 and number 3. Ayan. Please use 있습니다 and 없습니다. Ayan. Intayin natin sila. Medyo late sa iba. Please type your answer. Let us practice using 이가 있습니다, 이가 없습니다. Okay? You may type. Kung wala po kayong Korean characters sa inyong mga tawag dito, keyboard or sa cellphone, walang Korean characters, pwede nyo pong i-type na naka-romanize. Ayan, para lang po makapag-practice tayo. Okay. 지우개가 있습니다. 연필이 없습니다. 네, 맞습니다. 네, 맞아요. 넬마르시. 맞아요. 지우개가 있습니다. 연필이 없습니다. Number 2 and number 3. Please use 이가 있습니다. 이가 없습니다. Okay, from Erica. 가방이 있습니다. Okay, 맞습니다. 맞아요. 가방이 있습니다. 에리카 씨, 맞아요. Correct. 맞아요, 맞습니다 is correct. Yan, intayin natin iba. Let's wait for others. Nagta-type pa sila. 가방이 있습니다. 가방 있습니다. Ayan. For Christine,
kabang, dahil ito ay may final consonant, so papalitan lang po natin yung ga ng i. Ayan, para magiging kabangi itsumnida. Dahil po sa kabang, meron po siyang final consonant, so ang gagamitin po natin ay i. Ayan, Christine Shi. Yung ga ay papalitan lang ng i. Ayan, para kabangi itsumnida. Thank you for answering. Yung iba nagta-type pa. Hintayin natin ang sagot ng iba. And then you can also move to number 3. Kabangi itsumnida. Ayan. Kay Nelmar Shi, kabangi tigo. It means, ano ba tawag doon sa tigo? Space. Nakalimutan ko na yung, bigla ko nakalimutan. Okay. Kabangi, space, itsumnida. Ayan. Yung space po kasi dito is tigo. It means space. Kabangi, space, itsumnida. Notebook, 없습니다. Okay. Notebook, notebook, or notebook이 없습니다. Or notebook 없습니다 is also correct. Tingnan natin yung answer ni Gaylon. Nilahat na ni Gaylon. Sabi ni Gaylon, number 2. 가방이 있습니다. Notebook 없습니다. Or notebook이 없습니다 is correct. 있습니다. Ano dun? Kukuku. Ano yung 있습니다? Okay. Sabi ni Gaylon, teng teng teng, blank 있습니다. Okay, ano po yung pencil case in Korean? 안경이 있습니다. Yes, correct. 안경이 있습니다. Ano po yung pencil case in Korean? 없습니다. 안경이 있습니다. Ano po yung 없습니다 sa number 3? Ang pencil case po in Korean ay piltong. Piltong. Ayan, itatype ko po dito. Piltong. Ayan. So, okay, piltong. Yes, that's correct. Marlon Shi. Piltong. So, we say, piltong이 없습니다. 안경이 있습니다. Ayan, piltong. Ayan. Piltong. Yung pil, galing siya sa word na yon pil. Yung tong, galing siya doon sa word na it means a container. It means a case. It means alalagyan, mga tong. Kaya 'di ba yung huge tong, yung trash can. So something na pwede nating paglagyan, tong. 안경이 있습니다. 필통이 없습니다. 네, 맞습니다. 맞아요. Correct. Very easy. Ano po? Hay nako, loading. Sabi ni Edel. Loading. Okay. Hirap ng walang Korean keyboard. Oh, yes. So, Christine Shi, you can type in romanization. Pwede nyo pong i-type in English kung wala po kayong Korean keyboard. Or, if you have Korean keyboard at nahihirapan, okay lang po yan. Mahirap talaga sa umpisa. And then, let's practice typing. Ayan. Yung typing, by the way, mga kapatid, if you are eagerly, kung talagang kinakarir nyong mag-aral ng Korean, you can also practice typing. So, kung meron kayong madadownload sa computer ng typing for Korean, that is also a good practice. Bakit? Habang nagbabasa, nagtatype. Ayan. So, ako po ay, when I first learned Korean, aside from spelling, pagbabasa, reading, and writing, I also learned typing. Ayan. Para mas ma-improve ang ating ability. 필통이 없습니다. Yes. Erica Shi, 맞습니다. Jane Shi, 필통이 없습니다. 네, 맞습니다. Okay, let's move to the next. Rose님, 잘하고 있어요? Are you okay there, Rose? Yan, tahimik lang si Rose sa YouTube. Okay, let's move to do. Sa CP lang din po meron. Sa CP, oo, sa CP meron. Okay, do. Ayan, saan naman natin gagamitin ang do? Okay. This particle is used after nouns to indicate the inclusion. Yes, Sam. Okay daw si Rose sa YouTube. Okay. So, this particle is used after nouns to indicate the inclusion of additional items in a particular category. Do can be added to all nouns regardless of whether they end with a final consonant.
Yung brain ko, Sem, loading daw yung brain ni Rose. So, dahan-dahan lang. 천천히 하세요. 천천히. Dahan-dahan lang para hindi maging loading ang ating brain. Okay. 안경이 없습니다. 네. Jane-님. 맞습니다. 맞아요. Correct. Okay. Punta tayo sa do. Sabi na dito is, this particle is used after nouns. So, after noun, we attach do. So, yung do as in nakadikit. So, there is no space. So, noun, i-attach natin yung do. So, we don't use space. Talagang magkadikit sila. So, to indicate inclusion, ibig sabihin, this thing, this noun is also included. Kasama din sa sinasabi o sa tinutukoy itong noun na ito, itong pangalan na ito. So, that is why do is attached in a particular category. So, again, it can be added to all nouns. Lahat po ng 명사. 명사 is noun in Korean. So, this is very easy. Why? We don't need to look for final consonant or no patchim, with patchim, because we can just attach do in any final endings. Consonant endings, vowel endings, no problem. Just idikit lang si do. Ayan. So, let's see. Sabi dito, Wang Ri Shi. For example, si Wang Ri ay pangalan. Wang Ri Shi. Wang Ri is a name. So, Wang Li Do. Wang Ri Shi Do. For example, si Wang Li din, Wang Ri also, Wang Ri too, Sajon Do. Sajon plus do, Sajon Do. Also, the dictionary. Dictionary also. Kasama yung dictionary. Yung dictionary din. So, ayan. Mas maintindihan natin if we are going to use in a sentence. Let's try. 책이 있습니다. 공책도 있습니다. And first sentence. 책이 있습니다. 공책도 있습니다. Okay. So, first sentence, we use 있습니다. Sa second sentence, we don't use the particle iga. It's not included. We use the particle do to mean there is also a notebook. Mayroon din. The notebook is also included. Yun yung sinasabi sa explanation kanina. The inclusion. So, there is a book. There is also a notebook. 책이 있습니다. 공책도 있습니다. Yan, very easy. Attach ang do. Attach lang si do. Second, 리타 씨는 학생입니다. 리타 씨는 학생입니다. Rita is a student. 왕리 씨도 학생입니다. 왕리 씨도 학생입니다. Rita is a student. Wang Li is also a student. So, inclusion. Hindi lang si Rita ang estudyante. Si Wang Li also is a student. So, we use do. Ayan. So, this is the sample sentences and then later we are going to practice using do. Ayan. Tahimik na ang ating chat box. Okay, let's try. So, complete, asa na? Tinuturo ko. Complete the sentences as shown in the example. Again, 보기와 같이 문장을 완성하십시오. 나도 사랑해요. Okay. So, sabi ni Nelmar Shi. So, sabi ni Nelmar, 나도 사랑해요. For example, someone told us, I love you. 사랑해요. 나도 사랑해요. I also love you. It means, me too. Or you can say, 저도 사랑해요. 저도 사랑해요. ako din po. Me too. So, yung imbes na, you can also say, 저도 사랑해요. 배고파요. I'm hungry. I'm hungry. For example, you are in a class and then someone said, I'm hungry.
배고파요. 나도 배고파요. I'm also hungry. Okay, so we mean I am also. 나도. 갈 거예요. 나도 갈래. I will also go. 나도 가고 싶어요. Who wants to go? For example, I want to go. 전 가고 싶어요. 나도 가고 싶어요. I also want to go. Okay? So let's just remember the also or me too. Too. If I was you, biglang nag-TikTok. Okay. Module. Ano na may module ni Gaylon? 나도 사랑해요. 방이 있습니다. 우유도 있습니다. Yes, that is a good. Ay, ito pala, number one. Ayan, ang tagal daw kasi, sabi ni Nelmar, she. Ayan, nag-advance na si Nelmar. Okay, sabi ni Nelmar, she. 빵이 있습니다. 우유도 있습니다. Okay, correct. That's correct. There is a bread. There is also milk. There is also milk. Okay. 빵이 있습니다. 우유도 있습니다. Yan. 빵이 있습니다. 우유도 있습니다. Ayan, nagkamali lang ng type si Erica. Yung da ay do. 우유도 있습니다. Okay. This one is 전화기. 전화기 and what is this? 전화기 is telephone. Ayan. 전화기, telephone. Ang cellphone po in Korea, ang common term na ginagamit nila is handphone. Handphone. And then, ang 일반 전화기 is 전화기. 일반 전화기. 빵과 도넛이 있습니다. 우유도 있습니다. Okay. 사비 ni Gaylon, 빵과 도넛이 있습니다. So there is a bread and there is a donut. That is also correct. So later, we are also going to learn about wa and gwa. So, sagwawa. Ang mali lang pala doon, Gaylon, pangwa. Ayan. Later, pag-aaralan natin ang... Okay, na-correct na ni Gaylon. palakpak, saglit. Okay. So, later, we are going to learn about wa and gwa. But very advanced si Gaylon. Sabi niya, pangwa donashi itsumnida. That is also correct. There is a bread. There is a donut. Uyudo itsumnida. There is also milk. Hello, sis. Kim Rhea. Kim Rhea she. 안녕하세요. 계산기가 있습니다. 전화기도 있습니다. Okay, 전화기도 있습니다. Actually, ano ba to? 계산기 ba ito? Ano ba tong picture number 2? 전화기 is telephone. Setano. Okay, 전화기 is telephone. Yung mga gigi, it means machine. So, machine for calling is telephone. So, 전화기. Ang 전화 is to call. So, kapag dinugtungan ng gi, nagiging telephone. Gandang gabi, Jason Radanim. Jason Shi, annyeonghaseyo. Okay, so this time, I think meron tayong 전화기 and handphone. 전화기가 있습니다. 핸드폰이 있습니다. Ayan. Or, kung ang tingin nyo, calculator ba to? Hindi yata. But if you think, ang isa dito is calculator, 계산기가 있습니다. 전화기도 있습니다. The importance is, mayroon nito, mayroon din ito. There is something, and there is also this something. Okay? So, very easy. Ano po? Very easy. So, if you are taking a test, and then nakita nyo may do, doon tinutukoy pala. Mayroon nitong bagay na ito at mayroon din nitong bagay na ito. So, it will be easy to comprehend. Mas madali nating maiintindihan kasi alam natin na yung do is a particle being used to inclusion. Meron din also. Okay, sabi ni Rose sa YouTube, 전화기가 있습니다. 핸드폰도 있습니다. Okay, 맞아요. That's correct. 전화기가 있습니다. 핸드폰도 있습니다. Ayan, 핸드폰도 있습니다. We don't need to use iga sa second. Ano po?
Parang nadagdagan ko yata kanina. Kala ko calculator. Oh, no problem. Basta nagawa. Ang importante, nagawa ni Nilmar yung sentence. Ano po? Annyeonghaseyo, Ryomers Shi. Ayan. Okay na tayo dito. Let's move to the next. Alright. Medyo madugo ito pero let's... okay. Never mind the conversation sa baba. Never mind yung mga blank. Okay, let's have this example. Wangri 씨는, para makapag-practice tayo ng reading, you can follow after me. 왕리 씨는 중국 사람입니까? 네, 중국 사람입니다. 밍밍 씨도 중국 사람입니까? 밍밍 씨도 중국 사람입니까? 네, 밍밍 씨도 중국 사람입니다. Ayan. Hindi ko alam kung kita ba sa picture yung aking ano. Kita ba sa video yung aking... Kita po ba sa video yung ano, arrow? Hindi kita sa video yung arrow pala. Nakikita nyo po ba sa video yung arrow? Kasi pag binabasa ko, sinusundan ko ng arrow, hindi ko alam kung nakikita. Yes. Annyeonghaseyo, Karen Shi. Okay. So sabi dito, 왕리 씨는 중국 사람입니까? Is 왕리 a Chinese? Chinese ba si 왕리? 네, 중국 사람입니다. 중국 사람, last time we've learned, when we know the name of the country, and then we add saram, it means the citizen in that country. For example, 중국 is China. 중국 사람, if we add saram, it will be Chinese. So, yes, Wang Li is Chinese. Or yes, she is Chinese. 밍밍 씨도 중국 사람입니까? How about 밍밍? Si 밍밍 din ba? 밍밍 also. Is 밍밍 also Chinese? Is 밍밍 also Chinese? 밍밍, parang pusa lang. 네, 밍밍 씨도 중국 사람입니다. Sa boses mo lang kami sumusunod, ma'am. Oo nga, kasi hindi ko pa pakisundan nyo na lang po yung boses. 네, 밍밍 씨도 중국 사람입니다. Yes, 밍밍 also is Chinese. So, ayan. So, dito, hindi lamang sa bagay, ano po, pwede rin sa tao ikabit. Like, for example, yung kanina, 나도, 저도, me too. So, 밍밍 씨도. So, if we are going to use she to address the person politely, then we say 밍밍 space she do. So, yung do, ikino-connect natin doon sa she. Ayan. So, hindi natin ikakabit yung do doon sa pangalan, but doon sa she. Okay. Realin Kim. Dito na lang po ako, mas clear po. Ayun. Kung kayo po ay available para sa YouTube, clear daw po sa YouTube. Sabi ni kapatid Realin Kim. Ayan, may kasama na si Rose. Pareho silang R. Okay, let's move to the next. Okay na. Okay, sabi ni Gaylon, 학생입니다. 토야시도. Sinagutan ni Gaylon. Okay. Sinagutan pala ito ni Gaylon. Hindi ko na sana papasagutan pero sabi ni Gaylon, Rita 씨가 학생입니까? 학생입니다. 네, 학생입니다. 토야시도 학생입니까? 네, 저는 학생입니다. Okay, that's correct. Pero wag na natin sagutan yung susunod para maka-move on tayo sa mas importante. 네, 밍밍 씨도 고양이입니다. 사비 ni sabi ni Nelmar. 밍밍, oo, yung 밍밍 sa Pilipinas, 밍밍. 네, 학생입니다. Yes, that is correct, Rose. 네, 학생입니다. Okay. 밍밍 씨도 고양이입니다. Ayan. Okay, punta na tayo sa sunod. So, meron tayo ditong guide for pronunciation. So, yung kyong-umhwa or tensification na tinatawag, so makikita natin dito, when the first letter of a syllable following a final consonant, sang siyot, is kiyok, tigut, piyup, siyut,
or chiut, the second consonant is pronounced as if it has been doubled. That is, sangkyok, sangtigot, sangpiyup, sangsiot, sangchiut, respectively. Okay. Dito po sa example na itsumnida. Okay? So, yung dalawang siyot sa ilalim, ang magiging pronunciation po niya ay it, it. Nice one, Chingu, sabi ni Jason. Nice one. So, yung itaas ngayon ng sumnida, mas strong yung pronunciation. Hindi na siya itsumnida, but itsumnida. Yung sangsiyot, yung double consonant, so longer lang yung pag-pronounce ng S, kaya siya ay magiging itsumnida. Yung itta, so magiging sangtigot yung pronunciation. Again, ito pong nasa right nitong pronunciation guide, hindi po ito ang spelling. Ang spelling po ay nasa left. Ang nasa right po, ang nasa loob po ng bracket ay pronunciation guide. Tahimik mo kasi, sabi ni Nelmar. Okay, so, itta. Itsumnida. Itta. Okay, so yun lang yung ano dito. Basta ang kasunod ng sangsiyot ay itong mga ito, itong mga characters na nandiyan dyan, ang kasunod na character ay magiging double consonant. Yan. Okay. Not so important, pero as a pronunciation guide, ayan. Ay, okay. Naka 1 hour na kaagad tayo. Okay, let's move to lesson 2. Are you ready? Lesson 2 na tayo. So, ang lesson 2 title is Kabangi Odie Itsumnika. Kabangi Odie Itsumnika. So, we can see here sa sentence po dito, merong itsumnika. Itsumnika. May nadagdag sa gitna ng kabangi itsumnika. So, last time nagtatanong lang tayo, nasaan ang, no. Last time nagtatanong lang tayo, mayroon bang bag? Kabangi itsumnika. This time, we are going to learn how to say where something is. Nasaan ngayon? Yung kabang, so sabi, ne, kabangi itsumnida. So ngayon naman, kabangi, odie itsumnika. Nasaan? So nasaan ngayon yung kabang? So sample sentences, Wangri shiga odie itsumnika. Where is Wangli? Computer ga odie itsumnika. Where is the computer? Sensing name, excuse me po, ano po sa Korean ang pronunciation? Thank you po. Ang pronunciation po sa Korean is parum. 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 Ita-type ko siya dito, sis. Andali. Hindi pala ako makatype. Parum. Ita-type ko, saglit lang. Ita-type ko lang sa YouTube. Ang pronunciation in Korean is parum. Ang layo ng keyboard ko. Tama ba? Parum. Ayan. Ita-type ko din po sa sa dito. Sa parum. Ayan. So again, ang pronunciation po sa Korean is parum. Parum. Okay, yes, that's correct. Parum. Okay, so let's now learn how to say where something is. Okay, dialogue. 가방에 컴퓨터가 있습니다. 가방이 컴퓨터가 있습니다. nasa ano yun? 가방에, 가방에 컴퓨터가 있습니다. Okay, sabi ni Gaylon, yung computer daw ay nasa loob ng bag. 가방에 컴퓨터가 있습니다. Yes, it's possible to say na nasa loob ng bag yung computer. So, yung computer na tinatawag dito is mini computer. Ano po? Mini computer. Okay. Alright, let's move to the dialogue. Okay? Pakisabayan nyo na lang po yung aking pagbasa. Ano po? Hindi nyo kasi makita yung arrow. Alright. Excuse me. Okay. Conversation of Rita and Wangri. Okay. Wangri 씨, 가방이 어디에 있습니까? Okay. Wangri. Laging bida si Wangri. Sinunod ko lang kasi yung book.
Okay. Wangri, 가방이 어디에 있습니까? Nasaan ang bag? Where is the bag? Sabi ni Wangri, 책상 위에 있습니다. 책상 위에 있습니다. Nasaan daw yung bag? Nasaan daw po yung bag? 책상 is a desk. 위에 is on. The bag is on the desk. 책상 위에 on the desk. 있습니다. There is. There it is. On the desk. Ayan. We, yes. We is above. And then we use as a locator. Locator, particle. Ito ay particle na ginagamit to mean something is there. Nandoon. Okay. 위에 있습니다. So here, the we is above. It's above. It's more of on the table. 책상 위에 있습니다. So instead of having a literal translation of it is above the table or it is above the desk, so we here means on. So nakapatong siya. Ano po? So ang wiye dito is nakapatong siya sa ibabaw ng desk. Sa taas or nasa itaas or nasa ibabaw ng desk. 책상 위에. Okay. 컴퓨터가 어디에 있습니까? 저기에 있습니다. 저기에 있습니다. It is there. 가방 안에 있습니다. Okay. So, for lesson 2, we are going to learn how to use for locations or 위치 locations. And we are going also to learn how to ask where something is. Asking, 어디에 있습니까? And also, we are going to learn about 여기, 거기, 저기. Okay, let's move on. Move on na tayo. Ayan, dahil importante daw mag-move on. Okay, dito muna tayo. Thank you so much po. Sorry po. No problem, Sis Rhea. Ayan. If you have questions, no problem if you have questions. Pag kaya kong sagutin, sasagutin ko kaagad. Pag hindi ko kayang sagutin, I am going to search and then sasagutin ko next time. Okay. Let's move to vocabulary. Okay? Ohi. Ang ohi, maririnig natin, it means words or vocabulary. Ohi. Okay? We have 여기, 저기, 거기, 저기 pala. Here, there, over there. Ayan. Parang yung napag-aralan natin, 이거, 저거, 그거. Di ba? Na-remember niyo po? Do you remember? 이거, 저거, 그것. Ayan. So, almost similar sila. So, anong pagkakaiba ng yogi, kogi, chogi? Na-late po ako, Sam. Good evening. Good evening, Mary Roshi. Yes, no problem. You can replay later. Okay. So, ano po muna ang pagkakaiba ng yogi, kogi, chogi? Okay. Yogi, kapag yung bagay malapit sa'yo, something is near you, ito, yogi, or nandito pala, hindi pala ito. Ito is igot. Nandito, okay, nandito. In Tagalog, nandito. It's here, yogi. So, yes, good evening to you, Mary Roshi. So, if the thing is near the person talking, we say yogi, here. Kapag naman kogi, there, far from the speaker, but, mali, sandali. Nalito ako. Chogi, far from both the people. Ayan, mali. Again. Erase. Yogi is here, nandito. Nabaligtad ko siya. Kogi, it means something is near the person you are talking to. Malapit doon sa kausap mo. Kaya, kogi, nandyan. Kapag naman chogi,
something is far from both the speaker and the listener or doon sa mga nag-uusap. So, over there, nandoon. Again, Yogi, nandito, malapit sa'yo. Kogi, malapit sa kausap mo. Chogi, over there, malayo sa inyong dalawa. Watching from Puku, Ulsan. 안녕하세요, Marlon Shi. Shout out from Puku, Ulsan. Nandito, nandyan, nandoon. Yes. Ayan. In short, nandito, nandyan, nandoon. Ayan, pinapahirapan pa natin sarili natin. Yes, thank you so much, Edel. Okay? Nandito, nandyan, nandoon. We know that in Tagalog. So, no problem with here, there, over there. Okay. Let's move to locations. Okay. Alam ko kasama to sa ano yata sa test, ano po, sa EPS test yata. And also, of course, sa mga topic test kasama din ito. So, we are going to talk about witchy or locations. We is on or above. Okay, like earlier, sabi nung iba, yung we daw ay nasa itaas. So, depending on the context noong sentence, the we can mean above or on. But we know in English, above, kapag above, we have the idea na medyo nakaangat siya doon sa pagka-above niya, di ba? Hindi lang siya basta nakapatong when we say above. It means nandito siya, nakaganyan. But when we mean on, nakalapat siya. Ano po? In English, sometimes ganun yung ating ganun yung meaning, or commonly ganun yung meaning. But in Korean, we can mean on and above, are, below. So that's why meron tayong song na we are, we are. Okay? On, above or below, and then we have up, in front of, and twi, behind, twi. Okay. All right. So here, ano pa ba? Oops. And next, we have an. So, an, inside, back, outside, 오른쪽, right side, 왼쪽, left side, 옆, by or beside, 근처 is nearby. 근처 is nearby. So, we have here different locations term. So, idudugtong lang po natin dito ang Later, andito yung Andito yung This expression is used after nouns that designate a place or location to indicate where a person or thing exists or is located. So, kung nasaan ang isang bagay, we just add to mean nandoon. So, this is location marker, ang Okay, for example, yogi plus yogi에. Here, 왼쪽, left. 왼쪽에, nasa kanan. To mean nandoon, para masabi natin na nandoon sa location na iyon, nandiyan sa location na iyan, nandito sa location na ito, we use the particle Okay? Ang witchy po dito, ang ay ginagamit para sa location. So, kaya, nasa na? Dito po sa mga location expression, dadagdagan lang natin ng Kaya magiging 위에, 아래에, 앞에, 뒤에, 안에, 밖에, 오른쪽에, 왼쪽에, 옆에, 근처에. Yan. So we just add Okay. Mamaya ko na po ipapakita yung possible commands na kasama yata ito sa EPS test. Okay, dito po muna tayo. Okay, Wangri 시가 어디에 있습니까? Where is Wangli? So very easy. We attach iga doon sa noun, and then we remember the 있습니까 as a question, and sa gitna nung iga 있습니까, magkakaroon lang ng 어디에. So 어디에 is asking where. So where is Wangli? Wang리 씨가 어디에 있습니까? 학교에 있습니다. He is at school.
학교에 있습니다. 학교에 있습니다. So here, 학교 is a noun, school. When we add it means in or it can mean at the school. Ibig sabihin, nandoon sa eskwelahan. Nandoon. So yung ginagamit natin to mean nandito, nandoon, nariyan. So we add 가방이 책상 위에 있습니까? So this time, is the bag on the desk? 가방이, the bag. 책상 위에, on the desk. Is there or is the bag on the desk? 아니요. 책상 아래에 있습니다. So this time, we simply answer no and then we say where that something is. Nasaan siya? So, no, it's under the desk. 아래에 있습니다. 책상 아래에 있습니다. It's under the desk. Ayan, natahimik na yung ating comment section. Okay, so let's try this example. Ayan, para naman mabuhay ulit ang ating comment section. 책이 책상 위에 있습니까? 네, 책상 위에 있습니다. So let's try this question and answer. 연필이 필통 안에 있습니까? Ano po yung isasagot natin? Please type your answer for number 1. Seryoso na sila. Yes, sabi ni Karen Shi, seryoso na. Nagsusulat yata sila, sinusulat yata nila yung lesson. Okay, number 2. 식당이 학교 뒤에 있습니까? Yung restaurant, the restaurant, is it at the back of the school? Aniyo. Ayan. Ano yung pwede nyong isagot sa number 1 and number 2? Ayan. Tingnan natin kung may sasagot for number 1 and number 2. Ayan. Nagaano pa sila. Nagmumuni-muni pa ng inang isasagot. 연필이 필통 안에 있습니까? 네. Naka-focus, sabi ni Nel Marcy. Focus pa more. Ayan. 식당이 학교 뒤에 있습니까? 아니요. This time, you answer 아니요, so you can think of other place. So sabi ni May An Shi, 네. 필통 안에 있습니다. Okay, 맞아요. Yes, that's correct. May Ann Abeladanim. Ay, mali. Mali. Ito pala. Palakpak. Okay. Okay, sabi naman ni Rayalyn Kim from YouTube, ni Rayalyn Shi, 네, 안에 있습니다. Okay. The very short answer, 네, 안에 있습니다, is also correct. Yes, it's inside. It's inside. So that is also correct. Or if you want to complete, 네, 필통 안에 있습니다. Or 네, 안에 있습니다. Yes, it's inside. Yes, the pencil is inside the pencil case. Okay. Wala nang sumagot na iba? Nakatulog na yata. Nakatulog na yung meron tayong 23 tapos dalawa sa YouTube. So 25. Tatlo yung sumagot. Yung 22 nakatulog. Okay. So number 2, try natin. 식당이 학교 뒤에 있습니까? For example, wala siya sa likod. 아니요. The restaurant is not at the back of the school. Wala sa likod ng school. So ibig sabihin, kunyari nasa harap siya. So we say 아니요. 식당이 학교 앞에 있습니다. Ayan. So when we say no, is yung 22 dugo ang ilong. Sabi ni Karen Shi. 아니요, 학교 옆에 있습니다. Yes, that is also correct. May Shi. So sabi dito, nandoon ba yung restaurant, nandun ba siya sa likod ng school? Wala, 아니요. So sabi ni May Ann Abeladanim, 아니요, 학교 옆에 있습니다. Ayan. So nandoon daw sa likod. 옆에. No, it's beside the school. Or no, the restaurant is by the school or
The restaurant is next to the school. Yup. Ayan. So, kapag sinabi nating yup, we can say next to, by, or ano pa ba yung isa? Beside. Ayan, nasa tabi. Ayan. Hakyo. Ayun. Uulitin pa ulit ni May and Abelada Nim. Yung Q, gagawin lang po na kyo para maging hakyo. Hakyo. Ayan. Yung U, papalitan lang po ng yo. Ayan. So, alam nila yung mga mistake nila sa spelling. So, spelling also is very important. Ayan. So, kapag nag-aaral po tayo ng vocabulary, ito po ibibigay ko na tips. Kapag nag-aaral po tayo ng vocabulary, let us also try to also learn the spelling. Kasi, for example, gusto nating ma-master yung Korean up to reading and pronunciation. Kapag alam po natin yung spelling, the spelling will guide us to pronounce the words clearly. Even sa English po, di ba? Even sa English. For example, yung flower. Ang alam natin na spelling ng flower ay F. Kaya maipopronounce natin siya ng tama na flower. Pero kung hindi natin alam yung spelling, hindi natin mababanggit yung tamang pronunciation. No problem, sis May. Yes, hakyo, ayan. Tama na siya ngayon. Hakyo, ayan. So, yun po ay magandang tips sa pag-aaral ng vocabulary or kahit ano pong language. Pag nag-aral po tayong vocabulary, di ba kapag nag-aral tayo noon ng English, kasama yung spelling, ngayon ko na-realize, kaya pala kasama yung spelling kasi the spelling will guide us for correct pronunciation. Ayan. So, ayun. And then, don't worry po kapag may mali tayong mga tinatype, no problem po, walang problema doon. So, kasi para pag nakikita natin yung pagkakamali natin na i-correct natin, mas natatandaan po natin, kagaya nung nasabi ko last time. And then, may mga time talaga na nagkakamali tayo ng type. Minsan, doon sa pagtatype ko din yung mga pinopost ko, kapag po may nakita kayong error, typographical error, pwede nyo pong i-correct. Paki-correct nyo po doon sa comment section. Kapag may nakita rin po kayong, for example, meron akong spelling, mali pala yung spelling ko, pwede nyo pong i-type. Meron akong nasabing mali, pwede nyo rin pong i-type. Ayan. Okay. Okay na tayo dito. Let's move on. Odi. Odi. Okay. Napag-aralan natin kanina yung Odi So, nahuli si Odi. So, this is used when asking about a place or location. Ita, opta is used to indicate a place where a person or thing exists or is located. 어디에 있습니까? Ayan. Nagbe-burp. Meron tayong burp revelation. Okay. So, meron po ditong dalawang odi. Dalawang where. Sabi dito, 어디입니까? 어디입니까? And then the second odi is 어디에 plus sumnika, 어디에 있습니까? Mali yata ito. Hindi po to sumnika. Sumnika po dapat ito. Ano po? Odie. Correction po. Dito po dapat ay odi plus imnika. Odie plus itsumnika. Ayan. Dapat itsumnika siya. Nawala yung it. So, we have two questions. Odi imnika. Odie itsumnida. So, let's try. 여기가 어디입니까? Where is this place? What is this place? So, makikita po natin dito, 교실입니다. Kapag ang tanong lang po ay 어디입니까? Wala yung Hindi 어디에 있습니까 ang tanong. Ang sagot po natin ay noun plus 입니다. Like for example, 여기가 어디입니까? 교실입니다. So, asking 어디입니까 is like asking, what is that place? Anong lugar yan? So, in Tagalog, pwede natin siyang isipin ng ganito. Kapag ang tanong sa atin is, 여기가 어디입니까? Or 어디입니까? May tumawag sa'yo, 어디입니까? Ang itinatanong po actually is, hindi yung nasaan ka ngayon. It's like asking, anong lugar yan? Anong lugar yan? What is that place? Classroom po ito. Classroom po ito. Ito po ay school. So, we answer by saying imnida, the noun plus the imnida. 교실입니다. So, we don't use the
So dito, hindi po natin ginagamit yung marker na e. Bakit? Kapag OD imnika lang ang tanong, we are more of asking anong lugar yan. So yun po. But, if you want to ask, where is that something? Or where are you? So, ang itatanong po natin is, 어디에 있습니까? 어디에 있습니까? For example, 연필이 어디에 있습니까? Where is the pencil? 필통 안에 있습니다. So this time, we use the marker e and we use some expression for location like an, inside. 필통 안에 있습니다. It is inside the pencil case. So, pwede rin natin ditong or tandaan kung ano yung tanong, yun yung sagot. Di po ba ang sabi ko? So, kapag ang tanong sa atin is, di imnik ka. Kapag may imnik ka, automatic sasagot tayo ng imnida. Or, if we are going to conjugate this or change this to polite and casual form, we can say, 어디 있어요? 어디 있어요? Instead na 어디입니까? And then we also answer 교실이에요. 교실이에요. Again, 어디입니까? 교실입니다. 입니까? 입니다. But if the question is 어디에 있습니까? Now, we need to be specific of the answer, where something is. 필통 안에 있습니다. It is inside the pencil case. Ayan. Sana po ay clear iyon. Ano po? 네 안에 있습니다. Kagaya kanina, 네 안에 있습니다. Bakit? Ang tanong kasi is, 어디에 있습니까? Okay na po tayo dito. Walang nag-react. Wala. Hindi ko alam kung nagets na nila o ano kaya pinagsasabi nito. Okay. Pakitype po ng okay kung okay pa kayo dyan. Pakigalaw po ng baso. Aray ko. Nakakuba pala akong umupo kaya masakit yung likod ko. Ayan, straight dapat. Okay pa kayo dyan? Okay pa sila. Okay, I am going to end this. Okay. Nagparamdam sila. Salamat po sa paggalaw ng baso. Okay. Okay pa daw. Okay pa. Okay. Dito tayo sa comprehension. Yes, ang singnim. Algasumnida. Sabi ni Rhea Lynn Kim. Gwencha na. Sabi ni Gomer. Gwencha na. Andiyan pala si Gomer. Akala ko wala si Gomer. Tahimik lang si Gomer. Okay. So, let's practice comprehension now. Okay? So, ngayon, mag-practice po tayo kung gaano na natin naiintindihan ang Korean sentences. 10% naiintindihan, 90% loading. Pero ang mahalaga, may 10%. Sabi nga, kahit 1% pa yan, ayan, ikaw ay ano lang, sabi, just hold on, sabi niya. Sabi nga, kahit yan ay 1% pa, yan ay mahalaga. Ayan. Yung 90% loading, ayan, mamaya, dadating din yan. Okay, mag-practice tayo. Isud ako para makita nyo. Asan ba? Okay, dito. Ayan. Natatakpan ko kasi. Okay. So now, let us practice comprehension. So kapag magte-take tayo ng mga test, or kahit na tayo ay makikipag-usap in real life situation, kailangan natin ng comprehension. Comprehension is very important. Kapatid lang, kapit lang yata yun, sabi ni Karen Shi. So, napaka-importante ng comprehension. Bakit? Pag may kausap tayo in English, in Filipino, in Korean, we need to comprehend. Ano ba yung tinatanong niya? Ano ba yung ibig sabihin nun? So, now that we are learning Korean, let us improve our comprehension skill. For example, okay, I will read to you. You may also follow after me para magpa-practice tayo ng reading. And then we are going to practice comprehension. This is our last topic for today. Okay. Are you ready? Okay, I will start. 교실에 왕리 씨가 있습니다. 교실에 왕리 씨가 있습니다. 리타 씨도 있습니다. 리타 씨도 있습니다.
왕리 씨 책상 위에 책이 있습니다. 왕리 씨 책상 위에 책이 있습니다. 필통도 있습니다. 필통도 있습니다. 리타 씨 책상 위에 사전이 있습니다. 리타 씨 책상 위에 사전이 있습니다. 사전이 책 옆에 있습니다. 사전이 책 옆에 있습니다. 가방은 책상 아래에 있습니다. 가방은 책상 아래에 있습니다. Hi ma'am, Laurel Lee, Sibayan Ventura. Dati ka rin pala. Hi daw po ma'am, Lori Sibayan Ventura from Jane Shi. Okay. So, lahat po ng pinag-aralan natin kanina ay nandito. So, nandito yung 이가 있습니다. Sabi, 교실에 왕리 씨가 있습니다. Nandito din yung pinag-aralan natin na do. We also have here the do to mean also or to. Rita shi도 있습니다. We also learn how to use the location marker like we and and then we say 있습니다. 왕리 씨 책상 위에 책이 있습니다. 필통도 있습니다. Ayan, lahat ng pinag-aralan natin. Lahat ng words na nandito ay napag-aralan na natin. So I am sure alam nyo po ang ibig sabihin nito 100%. Tingnan natin kung kaya na ng 100%, 80, 70, 10%. Tingnan po natin. Okay, pwede nyo pong i-type. Ano yung naintindihan nyo dito sa parang paragraph na ito? Dito sa mga sentences na ito. So ano po yung naintindihan niyo dito? Punta muna tayo sa una. 교실에 왕리 씨가 있습니다. Ano po yung sinasabi dito? What do we mean by this? 교실에 왕리 씨가 있습니다. 왕리 씨 is in the classroom. Rita is also in the room. Yes, that's correct. Scotty she. Scotty Dwayne Cruz Nim. Thank you for answering. Okay, so sabi, Wangli is in the classroom. Rita is also in the classroom. Ayan. Ituloy nyo na lang po. Please continue the story. Who's next? After Scotty, may lamok. After Scotty, who will continue? Huang Li is in the classroom. Rita is also in the classroom. Yes, perfect. And what's next? Wang Li is in the classroom. Correct. Please continue the story. What happens next? So, Wang Li is in the classroom. Rita is also in the classroom. Sa umpisa lang yan, masaya. Ano yan? Ano ba yan? Gailon. Itong Japanese nating kaibigan dito. Hindi ko alam kung nasa ibang live ba siya o ano eh. Rita is also in the classroom. Alam ko na. Nakarelate si Gailon dito sa picture. Masaya lang daw yan sa umpisa. Ang lawak ng imahinasyon ni Gailon. Meron nga si Wang Li at si Rita. Ginawa nyo namang love team ang dalawa. Okay, please continue the story. Rita is also in the classroom. Okay. Wang Li, the book is on the desk, sabi ni Erica. Okay, nandito na si Erica sa susunod. Wang Li 씨 책상 위에 책이 있습니다. Nasaan ba si Wang Li? Si Wang Li dito ay yung lalaki, di ba? Si Wang Li. So, ganyan din love story ni Tuan. Sino naman si Tuan? Talagang ang mga love story hindi nawawala. Okay, so sabi ni Erica. Okay, lilinawin lang natin yung sentence. So, sabi, 왕리 씨 책상 위에 책이 있습니다. Sabi dito, on the desk. Sabi niya. Sabi dito, 왕리 씨, si Wang Li, 책상 위에. So, ang sinasabi dito, sa ibabaw ng desk ni Wang Li, on the desk of Wang Li,
Humirit ka pa talaga. Parang sa mga ibang klase, meron kayong mga ka-love team, ah. Wang Ri Shi Check Sang Wei. So sabi dito, on the desk of Wang Ri Shi Check Sang Wei. Doon sa ibabaw ng desk, baka ibang ibabaw ang sa isip nyo. Chegi itsumnida. There is a book. So alam natin yung itsumnida, pag nag-comprehend tayo, natutunan namin, kapag iitsumnida, ibig sabihin, yung bagay na yon ay nandoon. Tapos, meron ding wiye, nandoon. Saang wiye? Sa checksang. Yun daw, ibabaw ng desk ni Wang Li ay mayroon, ano daw ang nandoon? Chegi itsumnida, book. Ayan, may sumagot na ba? Basahin ko yung kay Gomer. Si Mayan pala. Ang dami. Okay, sabi ni Scotty, on the desk of Wang Ri, have notebook. Okay, or, on the desk of Wang Ri, there is a notebook. Okay, sabi ni Gomer. Ayan, patay kayo kay Gomer. Ang haba ng sagot niya. Okay. Wang Li is there in the classroom. Rita is also there in the classroom. Wang Li, the book is there on top of desk. Lita too also. Lita, there is a dictionary on top of the desk. There is a book beside the dictionary. There's a bag under the desk. Okay? And also pencil case. Wang Li, the book is in the desk. There is also a pencil case. There's also a pencil case. So, manda ka na, Rita. Andyan na si Erica. Okay. Medyo nalito tayo dito sa ikatlong sentence. Sabi, Wang Ri Shi check Sang Wei. So, this time, Wang Ri Shi, wala siyang kama. Kung may kama siya, Wang Ri Shi, check Sang Wei, chegi itsumnida. Kung after Wang Ri, mayroon siyang kama, ibig sabihin, sinasabi kay Wang Ri na doon sa desk niya ay may libro. But this time, there is no kama. Wala pong kama. So, it means, Wang Ri Shi check Sang Wei. Sa ibabaw ng desk ni Wang Li, on the desk of Wang Li, there is a book. Or, no, there is a book kasi chegi itsumnida. Or, if there are two books, kung ang nakikita natin ay dalawang books, it means there are books. Okay, depende kung isa o dalawa. Wang Ri's book is on the table. Okay, desk pala. Okay, desk or table. So, sabi ni Realin Kim sa YouTube, Wang Ri's book is on the table. Okay, so, simply, Wang Ri Shi check Sang Wei chegi itsumnida. Wang Ri's book is on the table. We can also think of that as a meaning. But if we are going to be literal, kung titingnan natin pa isa-isa yung sentence, sabi dito, Wang Ri Shi check Sang Wei chegi itsumnida. On the desk of Wang Li, there is a notebook and pencil. Ayun, nandoon na siya si Cyril Shi. Ayan, there is a notebook and a pencil. Nasaan na si Cyril? Piltong do itsumnida. Rita Shi check Sang Wei sajuni itsumnida. Sajuni, nalito yata ako sa mga sagutan nyo. Okay, isa-isahin natin. Okay, again. Wang Ri Shi check Sang Wei chegi itsumnida. On the desk of Wang Li, there is a book. Or kung yung dalawa dito ay books, there are books. Piltong do itsumnida. There is also a pencil case. Tama po yung inyong sagot. There is also a pencil case. Sabi ni Scotty Shi, Erica Shi. Ayan. Next. Rita Shi check Sang Wei sajuni itsumnida. Now, on the desk of Rita, there is a dictionary. Perfect, sabi ni Rika. On the desk of Rita, there is a dictionary. So, ayan, nagets na po natin. Rita Shi check Sang Wei sajuni itsumnida. On Rita's desk, there is a calculator. Calculator. Okay, nasan ba dito? Nandito ba yung calculator? Sajuni check yope. Wala yung calculator dito sa ating sentence, but that is correct. May and she.
On Rita's desk, there is a calculator. Kung makikita natin, there is a calculator. Mukha siyang calculator. Ano po? Pero dito sa picture, yung mukhang calculator ay sajon. Sajon. Yeah, itong nakikita niyo pong parang calculator, ito po ay e-dictionary, yung electronic dictionary. Ayan, mukha siyang calculator. Ano po? Kesan. There is a calculator. So, yung mukhang calculator again is an e-dictionary, electronic dictionary. That's why, sabi dito, Rita 씨 책상 위에 사전이 있습니다. 사전이 책 옆에 있습니다. Sabi ni Jane, sabi ni Erica. Si Gary pala mula. On the desk of Wang Li, there is a book and pencil case too. Yes, that is correct. Sabi ni Erica. Beside the dictionary, there is a book. That is correct. On the desk of Wang Li, there is a book and a pencil case. Okay. If we are going to combine the two sentences, we can say Jane's sentence. On the desk of Wang Li, there is a book and pencil case. So, pwede po nating i-combine yung sentence to mean na mayroon doong book at mayroon ding pencil case. Beside the dictionary, there is a book. Ayan. 사전이 책 옆에 있습니다. And the last one, 가방은 책상 아래에 있습니다. Ayan. Doon na tayo sa last part. Okay? Nagets na po natin lahat ng sentence. At yung last part po ay, ano ba yung last part? 가방은 책상 아래에 있습니다. Ayan, nasaan po yung kabang? Where is the bag? There is a bag under the desk. Ayun, perfect. So, 가방은 책상 아래에 있습니다. Alright. So, nakuha po natin 100%. Palakpak, palakpak sa mga naka 100%. Okay. So, ayan. Sa iba po, ilang percent nyo na gets? Ayan, tingnan po natin. Para sa ilan sa inyo, ilang percent nyo po na gets yung ating text? Yung ating text. 100%? 80%? 70%? 50%? 60%? Ayan. Ilang percent man yan ay napaka-importante po niyan. The bag, the bug, naging bug. Naging insekto. The bag under the table is under the table. There is a bag under the desk. Okay. Under the table or under the desk of Rita, there is a bag. Okay. So, ang mahalaga yung bag ay nasa ilalim ng desk ni Rita at hindi ni Wang Li. Ayan. Si Wang Li walang bag. Ano? Si Rita lang yung may bag. Okay. So, ilang percent nyo po na gets? Ilang percent po kayo nakapag-comprehend? Medyo nahihirapan pa po ako. Di pa po ako makapag-gets, Sem. Si Sis Mary Rose. No problem, Sis Mary Rose. Habang ikaw ay nakikinig and then nagbabasa later, maiintindihan din yan. So, dahan-dahan lang dun sa mga beginners po nating mga kasama. Dahan-dahan lang po, no problem. 70% 참바입니다. It's okay, 참바입니다. Akala ko po yung sajon ay picture. Ang sajin ay picture. Pwede po tayong malito. Kapag sajin, picture, sajon, dictionary. Ayan. So, ayun, pwede na nating matandaan. Kapag sajon, o ang sound, ito ay dictionary. Kapag i ang sound, sajin, ito ay picture. Ayan, 90% na ma'am, kahit loading, tumutugma naman ang sagot sa mga naririnig ko. Ayan. Kahit yan ay 1%, 2%, mahalaga, mayroon tayong nagigets na. And then, as time goes by, habang tayo ay nagpa-practice po ng ganito, later, maiintindihan na po natin ito 100%. Ganyan din po ako nung una. Nung hindi pa ako marunong na mag-Korean, kapag mayroong ganito, iniisa-isa ko. Kyoshil, ano ba yung kyoshil? Si Wang Li, alam ko, tao. Yung, ano pa ba? 책상 위에 책이 있습니다. 책상, ano ba yung 책상? Ano ba yung check? Ayan. So, kapag na-improve natin yung ating vocabulary, and then alam na natin yung mga particles or markers,
mas magiging malawak yung ating understanding. Ayan. So, yun po ang tips. Improve our vocabulary, know the particles, para kapag tayo ay nagbasa ng sentence, hindi man natin makuha 100% ang meaning, 80%, 70%, makakapag-comprehend tayo. Pag nag-take tayo ng test, masasagutan po natin. Ayan. 왕리 씨가 가방이 없습니다. 네, 맞습니다. 맞아요, 에리카 씨. 왕리 씨가 가방이 없습니다. Ang linaw po talaga na explanations niyo, ma'am. Thank you so much, Gary. Gary shi. Okay, alright. So, sa susunod po ay pag-aaralan natin, hindi na inabot. Okay. Papahapyawan ko lang po. That is the last part of our lesson for today. Next time, pupunta po tayo sa lesson 3. Sa lesson 3, but for today, sa natitira pong oras, alam ko po ito ay kasama sa skill test. I'm not sure kung kasama pa po ito sa skill test. Ito po yung mga possible commands. Buti nag-live ka na po ulit, Sensing. Yes, sis. Kapag may time ako ng Saturday, at least Saturday, medyo, kaya po ako natigil mag-live dahil ako ay nahihilo. Ang tawag in Korean, it's called ojiromchung. Pabalik-balik pa po ako sa doktor, but kapag okay ako, nagla-live ako. So, but I will try my best na mag-live po every Saturday at 8 p.m. Philippine time. So, gumawa yun, Sam. Ne. 여러분도 감사합니다. Okay? So, ito po yung mga possible. Ano ba yan? Possible comments. Ayan. So, sabi kasama to sa skill test noon. Hindi ko lang sure kung kasama pa. Madam, Sunday sana kayo mag-live para makapanood pagyagan. Sunday. Tingnan ko mga kapatid ha. Tingnan ko po kapag makaka-live ng Sunday. Kasi kapag Sunday, the next morning, pasok ng mga bata. So, medyo maagang matutulog. So, kung sakali man na makapag-live po ako ng Sunday, aagahan ko po. Hindi ko po imapapromise, pero kapag may time po ako, aagahan ko kasi kailangan matulog ng maaga dahil sa next day, may pasok po yung mga anak ko. Okay, so ito po yung mga possible commands nakasama sa skill test noon. So, sabi dito, 위를 보세요. Kanina, ang napag-aralan po natin is 위에. 위에. So, kapag 위를 보세요 ang sinasabi dito, yung 위, nagiging object, 보세요. So, ibig sabihin, ano yung titingnan mo? Yung taas mo. Tingin ka sa taas mo. Tingin ka sa baba mo. Tingin ka sa kanan. Tingin ka sa kaliwa. So, this time, ang ginagamit po is rule. 위를 보세요. 아래를 보세요. 오른쪽을 보세요. 왼쪽을 보세요. 앞을 보세요. 뒤를 보세요. 왼손을 올리세요. Okay. Yung may mga 보세요, this is honorific form. Bibilisan ko lang po dito. This is honorific form na ibig sabihin is bayo. Tingnan. To see. To look. Ayan. Ayan, kasama daw po sa skill test. So, 보세요. Ayan. Ibig sabihin, tumingin ka dito, tumingin ka doon. Tingin sa taas, tingin sa baba, kaliwa, kanan, sa harap, sa likod. 보세요. Next, 7, 8, 9, 10. 왼손을 올리세요. 올리세요 is honorific form of 올리다. It means to raise, itaas. Taas ang kamay. Pag narinig niyo po yung 올리세요, itaas. Ano yung itataas? 왼손 is left. 오른손 is right. Raise your left hand, raise your right hand. Kapag sinabi pong 양손을 올리세요, both hands. 양손. So, kapag both hands po ang pinapataas, dalawa po ang pwede nating madinig. 양손을 올리세요 or 두 손을 올리세요. Raise both hands or put your hands up. Put your both hands up. Ayan. Nung nag-pandemic, ma'am, nawala na po ang skill test. Bali, pinadali na lang siya. Self-introduction, height, weight po. Oh, buti naman. Good news. Wala na daw pong skill test. Okay? But in case, later, magda-drive kayo sa Korea, possible din ito. Wenchok. Alam natin yung wenchok.
punta ka sa kanan, punta ka sa kaliwa, or sa company in case na, ayan, kung saan nyo po magagamit. Poseo is please look. Yes. Honorific form of boda is poseo. Thank you, Gary Shi. Poseo is the honorific form. Yung tinatawag po nilang nopimal. Ayan. Ngayon lang po ako nagising, sabi ni Shimoarita Fu. Shimoarita Fu. Okay, you can replay. Nandito na tayo sa last part. You can replay later. Okay, ito po yung ano. Okay, so, ayan. When sonul neriseyo. Kapag nerida, honorific form or nopimal form ng nerida, neriseyo. Orunsunul neriseyo, yangsunul neriseyo, tusonul neriseyo. Apuro kaseyo. Kapag kaseyo, nopimal or honorific siya ng kada, kayo. Imbis na apuro kayo, apuro kaseyo. Orunchuguro kaseyo. Wenchuguro kaseyo. Ichuguro oseyo. Oseyo is come here. Oseyo. Oseyo. Wayo becomes oseyo. Tora soseyo. Turn back. Tora soseyo. Anjuseyo is please sit down. Momchuseyo is please stop. Ayan. Pero much better pag-aralan pa rin po para in case balik sa dating skills, maalam pa rin tayo. Opo, opo. And then, yung mga verb dito is pwede po nating idagdag sa ating mga vocabulary. Again, poseo, nopimal of boda. Oliseyo, nopimal of olida. Neriseyo, nopimal of nerida. Kaseyo, nopimal of kada. Oseyo, nopimal of oda. Tora soseyo. Anjuseyo, anjayo. Momchuseyo, momchuda is the momchuseyo is the nopimal form of momchoyo. Momchuseyo, momchoyo. Seyo command pautos na merong paggalang. Yes, seyo is used as the honorific form and this is very polite. Ayan, napaka-polite po nito. Kapag mayroon tayong iuutos. Kaya nga po, 'di ba, kapag sinabi nating please give me something, we say juseyo. And ang panmal nito is juda, jura. Muljura, muljoyo. So instead of saying the panmal and the sum of the chondemal, we say juseyo. Ayan. Pakibalik po sa 1 to 10. Ayan. Pakibalik daw sa 1 to 10. Ayan. Ayan. Screenshot nyo na. Sabay nagpisa. Screenshot nyo lang yung yung sentence, wag nyo akong isama. Ayan, screenshot nyo na yung mga sentences. Baka makasama pa ako dyan. Okay, 1 to 10. Ayan. Okay na po, Sis Erica. Erica Shi. 1 to 10. Tapos, yung magpipicture ng 11 to 20. Ayan. Pwede nyo na rin pong i-screenshot. Smile ulit ako. Okay. I-cut nyo na lang po ako dyan. Pag screenshot nyo, i-cut nyo na lang ako sa gilid. Okay. So, sana po ay marami kayong natutunan for tonight. At ayan, next time po, lesson 3, pag-aaralan natin yung kamnida. Ayan, bibigyan ko kayo ng background susunod na lesson. Ang ating vocabulary ay school facilities. And then, yung mga places, pag-aaralan din po natin. Ano pa ba? Yung wa at gwa na nabanggit kanina ni kapatid Gaylon ay pag-aaralin din po natin sa susunod. And ano pa ba? Yung an, it means not, pag-aaralan din po natin sa susunod. At mayroon po ulit tayong comprehension check sa susunod para mas ma-improve po natin ang ating comprehension skill. Ayan. So, maraming salamat po sa lahat ng sumama sa atin for today. 감사합니다, 여러분. 오늘은 너무 즐거웠습니다. I enjoy teaching. Actually, nagtuturo, hindi ko kino-consider na nagtuturo ako. I am learning, I am studying with you, okay? So, wag niyo pong isipin na ako yung nagtuturo, ako din po ay nag-study. So, we are studying together. But if you do have questions, yan, pwede niyo pong i-comment sa YouTube para mas madaling mabasa. And if you have some, tawag dito, yung mga lessons
short lessons na pwede kong isama sa TikTok, pwede nyo rin pong i-comment. Salamat mo, kamukha mo HR namin sa restaurant. Oo, sana maganda din siya. Char. 예, 감사합니다. 고머 선생님 정말 감사합니다. 안녕히 주무세요. 네, 여러분 감사합니다. 안녕히 주무세요, 여러분. Bye bye everyone. See you all next time. In case na magkakapag-live po ako ng Sunday, I will post po sa ating Let's Learn Korean page. And also, if you want to learn some of the beginner lessons, if you are practicing reading, mayroon po tayong playlist sa akin pong YouTube channel. Ang atin pong YouTube channel ay Miles Lee. Look for the Korean lesson playlist. Nandoon po ang ating lessons for beginners from consonants, vowels, and reading practice. And also, please don't forget to like and also share our Let's Learn Korean page. Maraming salamat po at see you all next time!